Hello, shoutout mga idol, kumusta? Magandang tanghali po sa lahat at napakainit ng panahon sobra. Dito ako mga langga, mga idol sa garahe at kararating lang natin sa biyahe. Talagang matindi ang init ngayon. Talagang makakasunog talaga. Hindi ako magtataka kung makakaluto sila sa sikat ng araw. Hello sa lahat. Tingnan shoutout. Salamat sa pagtamsak. Salamat po sa pakaway-kaway. Thank you. At nandito po tayo sa garahe nagpapahinga at tayo ay ibigay mamaya. Bigyan shout out mga idol. Kumusta ang buhay natin na napakainit ng araw, hindi sikat ng araw. Ayan, nasa po kami, nasa garahe. Ayan. Ito yung mga bus, mga shuttle bus. Ayan, nasa loob po ako ng truck at ako yung nagpapahinga. Aking manibela, cambio. Ayan. Kumakain sa kabila. Sana ako kumakain 2 million in the house, Miguel, shout out. Hello po mga langga, kamusta? Dama po natin ang init. Grabing init. Talagang yan ang ganti sa atin ng kalikasan. Pero dito sa garahe namin kahit mainit ay mahangin. Mahangin po dito, gawa ng open po dito ang aming space ng garahe. Yung kabilaan po ay bakanting po yan, luti. Miguel shout out po sa lahat. Hello Luzon, Visayas, Mindanao. Hello po, kumusta po kayo mga langga? At magalaw ang ating camera. Hindi kumakain pala sa baba. Hindi kumakain. Miguel shout out. Pakita ko Ay, hindi pa ko na Yan. Madumi pa ako mga idol kasi karating ko lang galing garahe. Ay, galing garahe, galing deliver. 10 million in the house, Miguel, shout out. Kumusta ang buhay natin? Yan, sa mga Bicolano dyan, maray na udto sa Indo ka boss. Nagkarakang kaka na kita. Ako dahi pa. At ako ay magpapahinga po. Yan, Miguel, shout out sa 10 million. Salamat po sa pagsilip sa akin live. Maraming salamat po mga idol. Ayan po. Miguel, shout out sa Team Jessica, kay Kuya Jam, sa lahat po. Member ng team. Jessica, Miguel, shout out. Hey, hello. Hello, kumusta? Hello po. 5 million daws, Miguel, shout out. Talagang dito mahangin naman. Makikita nyo naman yung ng puno ay sumasayaw-sayaw. Ibig sabihin ay mahangin. Mahangin dito. Hello ma'am, Miguel, shout out. Oh my god. Hello po. Ayan po, bigyan kita ng jacket kahit napakainit ng panahon. At sobrang init talaga. Ako po hindi pa nakabiyahe kasi ang aking truck ay ayan, nakatingga pa po. Ayan, kulay pula. Ayan. Ayan po ay ginagawa pa. Ito pong unit na to ay sa isang driver namin. Dito po ako pansamantalan sumasama at nag-helper muna tayo. 10 million, Miguel, shout out mga idol. Kumusta po ang ating buhay? Kumusta? Damang-dama nyo ba ang init ng panahon? Masarap mag-swimming ngayon. Napakasarap mag-swimming. Kaso lang wala pa tayong budget para mag-swimming o mag-outing. Ayan, pakita ko po sa inyo yung ng garahe namin. Napakainit talaga, matindi. Ang tindi ng init Ayan Ayan, iyan po yung mga bus na mga shuttle bus yan. Ito lang po sa amin mga truck sa kabila. Ito po yan sa Laguna, sa
sa ano yan, ano tawag ito, Santa Rosa, Laguna. Mega na shout out sa inyo lahat. May aso pa sa kabila sana. Sino yun? Live in the house, mega like shout out. Hello po mga idol, kumusta? Ayaw pakainit talaga ito, hindi kaya init. Sobra. Nangyari sa cellphone ko, nagbe-blurred, malabo yung camera ko sa harap. 11 in the house, mega like shout out. Hello po mga idol, mga langga, kumusta po? Ayan, sa mga Bicolano dyan, mga kapwa ko driver, shout out po sa lahat, ang mga taga Bicol, Marina Auto. At sana ay nasa bubuti tayong kalagayan. Huwag po nating kalilimutan. Tayo po ay laging magdadasal kasi ang panahon po natin paibang-paiba na. Sobrang tindi na po ng init. Ang init po talagang hindi ko na kinakaya. Talagang pag ako nagbabad ng ilang minuto, talagang hindi po kaya ng aking katawan. Hindi katulad dati nung panahon, talagang kahit mag-stay ako dyan ng ilang oras kaya. Ngayon di na. Napaka sobrang init po, talagang maluluto ka sa init ng panahon. Ayan po, patamsak po ng aking live. Maraming salamat po mga idol, mga langga. Ayan, may galit shout out po. Ay, chuchuchoy. At ang aking driver nasaan, di ginahanap ko, nawawala. Nawawala siya. Bigyan lang shout out kay Geo Vlogger, kay Kuya Jam, shout out. Okay, kaya mo yung kumusta naman oy? Kumusta na ang ating channel? Manoy Amuyong. Parang nagkaroon ng problema. Kaya na, laban-laban lang po pagdating sa YT, laban-laban kasi pag sumuko tayo ay talo tayo. Pag lumaban tayo ay makakamtaw natin ang tamang biyaya. 8 million. Hello madam sa pakaway-kaway, thank you po. Maraming salamat po mga idol. Mega na shout out. Ba't nagbibling ang aking ang aking live? Oh, you. Hello. You are you. Ayan po, at may jacket po kayo madam at napakainit ang panahon. 6 million, mega shout out. Ayan, nasa garay lang po tayo mga langga at ako yung papahinga kasi mamaya tatakbo tayo ng Pampanga. Pampanga po tayo. Mahirap po tumakbo ngayong araw kasi ang ang init. Kasi delikado po sa gulong. Baka sumabog ang gulong sa sobrang init. Siyempre pag tumakbo kayo ng Maynila, hindi makabasa makapagpahinga diyan kasi alam niyo naman, pag sinabing Maynila, nandiyan yung ating mga tropa. Hindi tayo pwede diyan, nagtambay-tambay na barabasta. Kasi ang dinadala po natin ay truck. Mga dambuhalan truck po to. Hindi man to kotse, kaya mahirap po. Pag overhead po kasi karga namin, hindi pwedeng hihataw ng katulad nitong napakainit ng panahon. Yan, bigay shout out po sa mga taga Nasubu, Batangas. Yan, sa lahat po ng mga taga Bisaya, bigay shout out. Kumusta na mga manoy? Kumusta na? Ayan, may tao pa na sa kabila. Tao. Parang madilim, hindi ko nakikita. Ano nangyayari? Kumusta na mga manoy? Ano na nangyari sa Indo? Ano na nangyari sa buhay natin? Laban-laban lang po pagdating sa hanap buhay. Ako nga ay nalagas halos 2,000. Nawala. Nakaka-destress.
Pero kailangan natin lumaban. Lumaban sa buhay. Kasi pag sumuko tayo, tayo ay talunan. Ganun talaga yan. Sino? Ay buhay na yun. Mega na shout out sa 8 million. Hindi ko na pala to. Ay nawawala. Sana all. Nawawala yung ano yan. Hello, hello po. Kumusta po? Salamat po sa pagsilip sa aking live. Maraming salamat po mga langga, mga idol. Thank you po sa inyo. Ayan po, patamsak po mga langga. Salamat po sa pagsilip sa live. Silip lang po talagang ano. Nag-live lang po ako kasi hindi po ako nakapag-silent live kahapon. Ngayon, isang dalawang araw yata nakapag ano yan. Sino ba? Wala. Ayan, dito lang sa garay namin talagang masarap lang magtambay kayo dyan sa ilalim ka ng puno. Dama mo yung hangin. Kaso pag nasa bahay ka at wala kang kisame ay sobrang init. Talagang manunuyot ka sa init. Ano to? Ano ba to? Mali. 4 million in the house. Miguel, shout out. Yeah. Ayan, shout out po sa Team Jessica. Sa lahat po ng mga team, Miguel, shout out po sa inyo lahat. Ako lang wala akong team eh. Wala akong team. Wala akong sinasalihan na ibang team. Kasi busy ako sa trabaho ay sa aking yan. Helper pa ako sa ngayon kasi wala pa eh. Halos 3 years na tayo 3 months na hindi nagda-drive, fire extra lang. Pero okay lang, laban-laban na sa buhay. Ganyan talagang buhay. Minsan nawawalan, minsan nagkakaroon. Ganun lang po talagang laban ng buhay. Kapag sumuko po tayo, wala. May mga pamilya po tayo na umaasa sa atin. Kailangan po natin ipagpatuloy ang ating hanap buhay. Miguel, shout out. Miguel, shout out idol. Sa iyong pakaway-kaway. Miguel, shout out. Parang dilim ng camera ko. Hindi ko makita yung ano. Ayan madam, may jacket ka na kahit mainit ang panahon. Okay lang yan. Napakainit ng panahon, sobra. Parang pag tumayo ka dyan kahit mga ilang minuto lang, sigurado nga ayaw ka na sa init. Talagang napakatindi ng init ng panahon. 3 million, Miguel, shout out. Salamat po sa pagdaan sa live. Maraming salamat po. Maloy. Salamat po sa nagtamsak. Maraming salamat mga idol. Miguel, shout out. At magandang hapon at gabi sa inyo. Saan man po kayo sulok ng mundo. Manoy. Werdo. Musta naman oy? Napakainit sobra. Napakainit man oy, sobra sa garahe namin, no. Makita ang garahe namin parang nasusulo na sa kalayo. Oh, ayan oh. Darap pa pala yung camera. Ayan man yung aming garahe oh, dito sa Santa Rosa, Santa Rosa, Laguna. Walang matindi ang araw, matindi ang sikat ng araw talaga. Sobra yan, shuttle yan ng shuttle bus ng mga pabrika. Salamat Manoy sa pagdaan sa akin live. Hindi ko mabasa yung comment kasi labo ng cellphone. Labo ng nawawala. Miguel, shout out.
Oo nga man eh, grabe talagang init. Mauli ako sa ano sa katapusan sa ano sa Bicol. Para bakasyon muna ako hanggang wala pang biyahe. Kasi yung truck ko man ito pa nakatingga pa oh. Ayan truck ko yung kulay pula. Ini na truck na ni. Ini duman sa isang driver kaso lang ini-extra ko ni dump truck. Yan sa akin na yan na pula mahaba yan. Ano yan cargo. 10 wheeler. Dito ako nag-extra sa isang truck doon dump truck. Pag nag-ano yung driver umuwi in-extrahan ko. Kahit papaano nakakaraos din. Halos maapat na buwan na tayong hindi nakakatuloy-tuloy na biyahe. Napakahirap pag ano, napakahirap na wala kang permanenteng trabaho na yung paputol-putol, napakahirap. Hindi mo alam kung saan mo kukunin yung siyempre kaya naman. Ay, asawa ko may trabaho naman. Regular naman siya sa pabrika ng Technopark ng ano yan, ng Binyan Laguna. Tama ba? Binyan Laguna Technopark. Regular siya doon. Ang kaso lang siyempre tayo lalaki. Kaya pag wala tayong regular na trabaho. Yan, migay shout out sa lahat po ng Bicolano dyan, Marinaud to, mga manoy. Nagkakangkaka na kita, ano oras na? Ano oras na ba? Yan tayo si Manoy Iyo. Ano ba wala? Hindi ko mapasa yung ano, ba't nawawala yung ano ko ba't ganyan? Nagbibling yung baba. Salamat Tabi Manoy, dahil ko nahihiling ang sa imong kumin. Ano nangyari sa cellphone ko? Ano nangyari? May ipamang kitang pambakal kang bago. May pwede pambakal ng cellphone, hindi ka muna magraot. Nag-ano ng cellphone ko, touchscreen, ano yata, LCD yata to Para siya nagkukurap-kurap. Ano nangyari sa aking cellphone? Miga lang shout out sa nagtambay. Ano nangyari sa iyo? Wala. Sasaro lang cellphone ko Tabi Manoy. Saro lang yun ang ginagamit ko sa pag kasi may pakitang budget. Salamat Tabi sa inyong pagtamsak. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, si Manoy ay taga ano yan, taga Seroma. Lahat po ng mga taga Seroma, may gano'y shout out. Kumusta? Naiya akong umarap sa camera kasi madungis pa ako. Dungis pa ng katawan ko, tapos dungis ang mukha ko. Para tayo di ba tayo nag-iimis ang katawan eh. Siyempre galing tayo sa quarry. Yung quarry kasi napakalikabok sa quarry ng ano yan, ng graba. Kaya pati mukha natin, mukha ng alikabok. Pati mukha natin, mukha ng alikabok eh. Kaya nahiya akong umarap sa camera eh. Napakalikabok po ko talaga sa sa quarry. Lalo po sa kuha ng white sand, napakalikabok sobra. Kung hindi ka po naka-aircon, kawawa ka po. Miguel shout out po sa inyo lahat mga idol. Kumusta po maraming salamat Tabi Manoy Werdo. Salamat po na mga nagdaan sa live. Maraming salamat. Ang dumi talaga ng mukha ko. Ang dumi talaga ng mukha ko. Dumi talaga ng mukha ko kasi hindi po nag-aayos may naman titamad pa ako kasi yan, medyo pa tayo, puyat pa tayo, hindi tayo pwedeng kasi wala pa akong tulog. Papahinga muna ako ng mga tutulog muna ako ng mga isang oras bago maligo kasi mababa po ang ating dugo. Ang dugo ko po ay lang 102 over 60 over 82 86 naman. Baba ng dugo natin. Hindi ito mataas ang dugo ko, pumapalo ng 120 o 130.
Hanggang ano lang sa 110, 100. Ayun Manoy, tabi Manoy, maraming salamat sa imo pagdaan sa live. Maraming salamat sa Manoy ha. Ay saka naman Manoy, hindi ko mahiling ang kumin mo ha. Nahiling ko lang yung kumin. Hindi ko nahihiling. Ano siya, nabibling yung ano ko cellphone. Ano nangyari sa LCD ko? Kalahati lang pati, isa baba lang. Nalaglag kasi to. Isa na lang ang cellphone, nalaglag pa. Pag siniswerte talaga eh. Talaga swerte. Nalaglag sa tumama siya sa ano, pero hindi naman nagkaroon ng ano, parang nagguhit lang siya sa pinakagitna. LCD niya gumuhit. Malinaw yung taas pero yung baba hindi mo talaga makita. Ano lang siya, parang nagbi-blink. Kukurap-kurap. Minsan okay, minsan hindi. Ayan. At wala pa man tayong pambili ng iPhone ng bago. Sana wala iPhone. Wala tayong pambili ng iPhone. Bigyan lang shoutout sa Tawilyo ni Loilo po. Ay, may nakaupo pala doon sa puno ng arati isa. Hindi ko talaga makita yung ano. Yung kalahati nakikita ko. Pero malinaw naman yung ano. Ayan o. Eh, mahangin po dito mga idol, mga langga na mahangin. Kaya hindi masyadong ano. Huwag ka nang lalabas. Baka pag ano mo, prito ka na dyan sa init. Sobrang init. Talagang maluluto ka. Siguro nga totoo yung mga nakikita ko sa Facebook na nagpiprito na sa gano'n yan, sikat ng araw. Subukan kaya natin. Kung baka pagprito tayo dyan. Iluloko lang tayo din eh. Ayan, Reyna Udto sa Indugabos. Ayan kay ano, Miguel, shoutout kay Amu yung shoutout. Kumusta tabi Manoy? Mga Manay, ayan. Kay Bicolana Vlog, Miguel, shoutout. Hello Manay, kumusta? Kumusta po? May kakangkakan. Aratyan ako makakan kasi ano pagtapos tulog maiglip muna ako ng mga isang oras. Ano yan, mailigo. Maraming salamat po sa iyo lahat. Kay G Vlogger, bigyan lang shout out kay Aspo. Yan, sana all may juwa. Ako lang walang juwa eh. Sarap kaya may juwa. Ayun, may juwa. May juwa, kung pagkain ka sa juwa mo, wala nga pera. Mabuti kung tayo pa pakainin, hindi naman. Yes, ito. Ito, parang ano. Okay. Salamat Tabi Manoy. Kawerdo. Salamat po sa nagtamsak. Maraming salamat po. Thank you po. Bakit? Ayan po taga sa ano yan, sa mga ano yung tawag dito? Galing po kahapon ngayon kagabi sa ano sa Batangas City, sa Taisan, Batangas City. Kasi po doon kami kumukuha ng ano ng gravel. Sa Tagalog graba. Graba, doon po yung gilingan ng mga graba na i-deliver sa mga ano, mga site, mga hardware. Pagbuhangin po kumukuha kami sa Pampanga, sa San Fernando. Doon po kami na kumukuha. Kaso lang po talaga sa Pampanga, napakahirap po ang alikabok, sobra. Kaya kang ibaon doon ng alikabok eh. Sobrang alikabok. Miguel, shout out po sa 2 million. Ayun, nakarating lang namin ang garay, nag-deliver kami sa ano, sa Kalamba.
Calamba, Laguna ng graba. Ngayon kararating lang namin sa garahe. Kaya pagod, pahinga muna. Ayan. Miguel, shout out. Ay, pangarang ka nung nahiling ni ano ah. Hindi ko talaga tabi man yung nahihiling ano. Route ng LCD ko ah. Mahal pa man pa nagpapalit ng LCD. Nasa 2,000 to eh. Yung Oppo. 2,000 papalit nito. Bago pati ito. Ba't nasira? Baluoy ka dong. Nabagsak kasi ito sa ano ano siya sa pag-akyat ko papunta sa truck, paakyat sa may kargahan. Eh, hindi ko alam, nasa bulsa nalaglag. Tumama yata sa matigas na bagay yung kalahati ng LCD. Ayan ngayon ay nagbi-blink para nahati. Naglalakad pala doon. No? Wala pa tayong pambili ah. Maraming salamat Tabi. Kung nakaaging bulan nagali ako sa Tinambak. Kasi sa Tinambak, diyan ako nagbibiyahe dati sa Tinambak. Yung Tinambak ay papunta sa Roma. Ang lupa naman na nanggagaling sa Tinambak ay nanggagaling ng si Roma. Dinadala sa may Kamagong ba yun? Kamagong ba yun? Kamagong yun sa may paglusong doon sa tulay. Spillway yata. Hindi, tulay talaga siya. Kamagong nga yun. Tapos pag-akyat. Miguel, shout out. Maraming salamat sa inyo, Tabi Manoy. Tabi Manoy, maraming salamat, Tabi Manoy ha. O isa ka man kung di ko nakita ang comment mo. Sa iyo, hindi ko nahihiling. Pangarap mo lang nahihiling ko. Hello po. Miguel, shout out. Salamat po sa silip-silip sa live. Maraming salamat po sa inyo, mga langga. Ayan po ang ihip ng hangin. At malalaman nyo kung may hangin. Liban lang hangin ng tao ha. Pangit yun. Hangin ng tao, iba yun. Palakad-lakad dito hula ka ubad ha. Nagduduyan pa oh. Nagduduyan pa oh. Krokoyako ito. Hello. Miga shout out. Yan sa mga ano ha, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko may isa sa Team Jessica. Sa Team Jessica, bigala shout out sa inyong team. Hindi ko may isa ng inyong pangalan. Kay Kuya Jam, bigala shout out. Ano ba? Bakit nagtago? Anong nangyari? Malo yung mando. Gadwendo yan yung sa doon. Ano? Yan po yung barracks namin. Yan sa kabila yan po. Barracks po namin yan. Po barracks namin. Yan. Barracks po namin ito. Sa may kabila. Yan po pinaka-barracks namin. Pag walang biyahe, diyan po kami papahinga. Pero po may biyahe naman po ako dito sa Binyan, Laguna. Sa may Langkiwa. Yan po bahay ko. Sariling bahay po namin yun. At binili namin yun ng aking asawa. Nung matagal na po. Matagal na namin binili yun. Miguel, shout out po mga idol. Kumusta? Magandang tanghali sa lahat. Ang problema ng cellphone ko. Mga idol, pasensya na po kasi ang cellphone ko ay nahati sa gitna ng LCD. Nahati. Kasi nalaglag. Wala na po tong gamot. Ang gamot yan, papalit ng LCD. Ang problema kasi pag nagpapalit ng LCD, paulit-ulit na siyang masisira.
Ulit-ulit na siya masira ganyan. Hindi na siya babalik sa dati. Yung original na LCD, hindi na po. Bigyan nga shoutout po ha. Salamat po sa pagdaan sa live. Manoy, maraming salamat Tabi. Dawa day ko na hiling ang comment. Comment niya. Ayan. Tingnan ko nga. Talaga mahiling. Ayan. Screenshot. Kahit yata screenshot, mayroon din. Kukuha din. Hindi ko alam kung baka pati yan naapektuhan. Ayan. Hello po mga langga, mga idol. Kumusta po? Sana all. Nag-live lang po ako kasi dalawang araw yata kung hindi nakapag-sign in live. Dalawang araw. Pasensya na po idol ha. Bigyan na shoutout sa 1 million in the house. Pasensya na Tabi kasi ang cellphone ko hindi ko makita yung comment. Pero nakikita ko yung kasi nalaglag po yun, nahati yung gitna na blackout. Ayan. Hindi siya talaga makita yung comment. Kawa ng siya. Para siya nagbibling bling. Bigyan na shoutout idol sa yung pagdaan sa live. Maraming salamat, Tabi. Maraming salamat sa pagsilip sa aking live. Ayan, bigyan shout out sa 2 million. Hello mga langga. Parang naglipat si Parang umayaw sa init eh. Umayaw sa init eh. Hello madam, bigyan shout out. Salamat Tabi. Maraming salamat Tabi sa live. Bigyan shout out. Ako po yung nasa garahe ng Santa Rosa, Laguna. Ako po yung nagpapahinga. Ilang araw po ako hindi nakapag-sign in live kaya nagano po ngayon hanggang papahinga ako. Salamat sa nagtamsak. Maraming salamat mga manoy, mga manay. Manoy. Maraming salamat Tabi Manoy, langga. Salamat na idol. Thank you sa pagdaan sa live. Pagsilip sa aking live. Maraming salamat Tabi. Bigyan shout out po sa lahat. At madama po natin ang ating kainitan. Kainitan ng langit. Sobrang init po dito sa garahe. Talagang matindi ang init dito sa garahe namin. Ayan, kung makikita nyo po ang garahe na napakatindi ng init. Ayan. Sobra. Yan po ay shuttle lang, shuttle bus. Mga bus po yan. Yan po mga naghahatid sa mga empleyado ng yan, ng pabrika. Ayan. Mega like shout out. At yung mga mekaniko dito nagpapahinga kasi alas 12 pa na, 11 pa lang yata. Salamat po sa pagdaan sa aking live mga langga ha. Mamaya po kung papahinga muna ako kasi wala pa po akong tulog. Galing po kasi ako ng Batangas City. Tapos dumating ako dito sa Laguna kanina ay alas 3 na madaling araw. Tapos nagdiskarga ng graba. Uwi dito sa garahe tapos nagagawa kami.
Ngayon po yung papahinga para po makapag-ano ng katawan. Wala pa po tayo yan. Ligo. Hindi pa po makapag-uwi sa Binyan. Taga Binyan po ako mga langga, mga idol. Sa Binyan, Laguna. Pero po ako talaga, ako po ay Bicolano. Kaya Bicolano vlog ako. Yan, shout out sa lahat. Ito. Kawawa cellphone ko Pati yung pangalan nyo, di na makita. Talagang, pag siniswerte talaga talagang swerte. Ay buhay, talaga naman. Ayan, kain-kain na po tayo mga idol. Kain-kain na mga langga. Kain na tayo. Anong oras na? Ako po kakain maya-maya. Iwanan ko po kayo dito. Okay lang po na iwanan nyo po akin live. Kumain na po ako kanina. Kaso nagugutom tayo. Ayan. Kailangan natin magpataas ang dugo kasi ang baba ng dugo natin. Ang dugo natin ay 102 over 86. Para baka mamaya mag-collapse tayo. Ayan, sa Team Jessica, Miguel ay shout out sa lahat po kay Team Jessica, mga Team Jessica. Hindi ko man po may sa mga pangalan nyo, mga langga. Salamat po. Kay Kuya Jam, sa lahat po. Miguel ay shout out. Sa ating gym na walang sawa na nag-aalalay sa mga mabababang channel. Hello, hello. Miguel ay shout out. Oo nga. Mga manay, maray na udto sa Hinduga bus. Ano na ang ginigibota sa oras na ini? Nagpapahinghalo, nagtuturog-turog, o nagdudurog-durog. Maray ka po niya, magagdurog ka sa oras na ini. Magagdurog-durog ka sa mainit na panahon. Maray ka po niya, mabuti kung naka-aircon ka. Pwede. Yung kainiti. Maray ka po niya. Maluwas ka dyan, garo ka na itong tagaktakang pawis mo dyan. Durog-durog ka na, pakainit ang panahon. Aywan ko lang. Baka masabi ka hindi ka practice. Yan, Miguel shout out sa Team Jessica. Miguel shout out. Salamat po sa nagtamsak mga langga, mga idol. Thank you po. Okay. Nawawala. Okay lang po mga idol pag dance sa live ko Salamat po. At mamaya po iwanan ko po ang aking live kasi papahinga muna po ako at ako po ay kakain muna. Sa labas pa po ako kakain kasi wala naman po kayo nandito sa loob ng garahe. Lalabas pa po ako ng highway. Kaso napakainit. Sobra. Ayan po. At maraming salamat po mga nilalangga. Thank you. Baba muna po ako at ako po ay kain muna. Salamat po mga idol. Iwanan ko lang po yung aking live. Balikan mamaya. Salamat po sa pagsilip sa live mga idol. Maraming salamat po sa nagtamsak po. Maraming salamat sa lahat. Thank you po. Pasensya po kayo mga idol Hindi ko nakisa yung yung mga comment. Hindi ko na Pasensyahan nyo na po ako. Aking cellphone na yung may sira.
Ito.
vlogger. Naka-live ka pa pa. Labok eh. Naka-live ka pa. Tulog-tulog ka pa sa live ka.
Hello po, Miguel, shout out. Hello, hello mga idol. At nandito na tayo. Balik na tayo. Miguel, shout out po. Ah, alauna pa lang. Sobrang init eh. Grabe talaga init. Kaya.
Bluetooth mode. Connected.
Ah. Ah. Oh. Ah? Ha? Anong gawa mo? Mabait po mga idol. Maraming salamat po sa pagtambay sa live. Bye bye. Big love shot po. Bye bye. Love you all.